Sugatan ng isang abakalero matapos na pagtatagain ng dati niyang tauhan sa barangay Sabloyon, Caramoran, Catanduanes, gabi nitong Sabado, Agosto 2. Kinilala ang biktima na si alias Nandi, 55 anyos, may asawa, habang kinilala naman ang dati nitong tauhan na si alias Teng, 35 anyos, walang asawa at pawang mga residente ng Sitio 80, Barangay Sabloyon, parehong bayan. Batay sa investigasyon ng Caramoran Municipal Police Station, galing sa inuman, naglalakad na pauwi ang biktima nang mapadaan sa tapat ng bahay ng suspect na nooy nakikipag-inuman din. Tumigil daw ang biktima at nakipag-usap sa suspect, subalit bigla na lamang umano nitong sinuntok ang suspect na nagresulta naman sa pananaga sa kanya ng suspect gamit ang pag-aari nitong kalahating metrong bolo. Agad naman na isinugod sa ospital ang biktima habang mabilis naman na nahuli ng pulisya ang suspect. Lumabas ng bahay si suspect, nagkausap yung dalawa dun sa labas, tapos hanggang sa nagkainitan, doon lang po sinuntok ni victim si suspect. At hindi naman malaman na kumuha pa lang ng itak yung suspect. Nagpapagaling pa rin ngayon ang biktima na nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ang sabi ng suspect ma'am, tumama lang po, yung parang dalawa lang tumama yung pag-itak niya, dalawang bitas lang tumama. Kasi yung isa, talagang sa batok, tapos may gas-gas po siya dito sa likod. Pupursigin po, bilang part po namin, pupursigin po namin ma-friend kasi hindi po biro yung pangyayaring gano'n. Kasi kung hindi natin po actionan ng gano'n na mga pangyayari, baka ulit-ulitin po ng mga iba. Kung iisipin nila na hindi man pala makukulong pag nanaga. Ayaw din, bilang kapart ng PNP, ayaw po namin maisipin ng mga residente ninyo. Sa ngayon, pansamantalang nakalaya ang suspect matapos ang reglementary period. Posible pa rin siyang maharap sa kasong frustrated murder kung sakaling ituloy ng biktima ang pagsampa ng kaso. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.